Tilapia! Gumatang di tilapia sa diwa! Birot! Birot! Gumatang rin dinadakyan nga birot! Dito yan, Suki! Yes! Nakaadunak manin! Hoy! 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 Tatay ka pelang sipsiputan ha? Sukit bigid jay! Kasla mo lang po kwa di tiyendaan, jak pulos magustuhan! He! Saan ko ang baso na nato paglakwak? Agpada talang ang digay bayad kirenta! Pigpig sa ang ngamin kagpukaw Isabet mo ngamin takukwang Halat ako na! Nakyan ko di jay ha? Isabat ko di kukwak! Kunam! Nagbastos kita sa umo na ya! Talakong tingunak! Ay sulpe! Kastin Kasi ka nga ron, sumingsingaw tetang ina lang sita kukwam! Bastos! Babae nga ang getlaan, mata makaslabila, ipamas na butet naman, kaslabado, ano ba yan, anak ibang baba? Hoy lalaki kang sawat at tilapia, di amongkit na taraki ka. Sita ko maka-imbyer na, maganda noon, di ka sa akin ka. Hoy, sa'yo ating magsalita, Baka ikatutang babayan, baka kumitas doon pa nagkita. nasolsol na nga pagmantasyan. Ano ba yung polis? Sino ka din? Tigang. Ako hindi ka ng polisin. Nabangyo magayang tikam, lawan tilakom. Mga talaga, Kiko. Sabi may nagsisindakit-kakit, babalik-tapit ng pinulong aglako. Si Carmen kami di mga irukbukin. Birot, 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 tilapia. Gumatang kayo na sa diwa. Taplon makaamig ka na sopa. Yan makakamig at wa. Intan ka nagkakya. Kurang-kurawan maitet na. Managkako ang kuy-kuyot ka. Taplon maibusan ka. Tilapia! Birot! Tilapia! Gumatang tilapia sa diwa. Kadang sikat talaga data nga bakit narabyan man kada kumarin na nga pada na nga inigas tiniwat na. Andres! Andres! Anong oras di ko namon ayat? Ay na, Andres. Kat kasla kang nagdadamot. Kat syempre, gagalabas sa session ni kada kumane. Mabisina ko ang nakandito na saran. Anak? Nagalasket yung gari natin nga. Hirurupungin. Hoy! Anak ni ko na, ikaragat mabisina ko ang panakship. Pag-umit na tawin, pinagmalabas ko ang dream. Tinagang angawan. Palubos nga baon-baonin. Tirakak, ipamigat ko ka na yun. Ipanang kanais mo kanya. Diyan pa'y matintilmunin. Ay na, Andres. Beka kat nyanita mahilig ka puyak telenovela. Malagip ko. Haan ko man nga ito nakaluto di pang rabiit na ngaya. Binuyang man siguro ni Santinon. Ay, Ben. Ano ti damago? Papapanpila ni Mayor ka di siya kabit na? Taem Andring, di mo nga ikantunot marikrik na. Hapi nga kastat pa ng tratar mo kanya. Malagip ko kabidi ng asawa ka? Pag nagsak ang ingkay kari kadananang kintatang ko. Dahil agad ni Mita, pinilit-pilit na kung asawayan ka. Kinunampay na yung nakto ilili tunggal labiit. Kin aming nakagatipet sa yung nakto ilisin. When Japan nalipatan
labes kan sangit unayen. Ilapipos mo kanya lumitlitem. Kitahin! Bot-bot ang kalison mo, inakay sursiren. Kanya lang nga, bawan panagayatin. Pagpipesong sa amin, diyan mo kaya magamalang tigla malakas. Maalaala mo kaya. Nagsalakan bilay mo yun, bago na titinga. Bala rin. Otek, pinapanalunan. Sa kanton, pagsasawan, pinapanalunan. Put ko duleta. Uri sang muwanan da kumarin nga padang inigis tingiwat na. Ano? No, bram kanyak data, Andring. Tsak man na mautog nga panunuting inobram kanyak data. Pangmakawan ko, muray na niluluto. Sikarin ka na tatang mo, sa lakit tiket, pudno. Panang luklok mo sa aton mahuli. Subliti ayat nga, inggit sa hit. Ipaten ka naglabas, inggit pa rin. Nagnunayan ay asal pagkilangin. Ipaten ka naglabas, inggit pa rin. Inta isa lang, ngaron, biin. Tanto mamedje, igit, ibay-bay. Tanto naglagay pa yan, igit ng pintas na naglabas ta. Mayatin. Chef, nakalaba ka nga ko sa restaurant. Ay! Andre!